topic natin today, how to put it on liquid eyeliner. How to make a wings liquid eyeliner. Okay? So, ano lang to guys, tawag nito, talagang i-discuss ko step by step para mas lalo nyong maintindihan. Okay. So, ayan. Talagang maingat ako guys kasi nga i-pour ko muna. Tingnan nyo guys, nakakalimutan ko. I-pour ko muna yung Ulta brand tayo today. Maybe in the next week I have to do step by step to do makeup using my Sephora product. Mag-start kayo dito. Natin silang dalawa yung dito sa down na nilagay mo na iba guys na may different talaga. So i-connect mo yung talagang ayusin ko talaga to para so yung paglagay mo ng wings, i-connect mo rin sa mata mo. I-connect mo rin yung sa dulo. Tingnan mo. So guys, bakit natin to ginagawa? Para lalaki yung mata natin. Tingnan. Talagang may reason, di ba? So, ayan. Naka 3 minutes na tayo. Mag 4 minutes na tayo in just one eyes. So, yan yung proper way na maglagay ng
talaga nakaka-boost siya ng confidence. Para bang feel mo na ano. Kasi ako, kahit pupunta ako sa palengke or bibili lang ako ng ano, may makeup talaga ako ng palengke. Ano kasi, the reason nagme-makeup ako kasi nga, aalis ka, tapos putlang-putla ka, para kang nahulog na ano, tawag nito, para akong nahulog na nangka. Ang putla-putla. Ganun. Kaya nga, I really more on kung aalis ako sa so, ayan. So, guys, the reason, tingnan nyo guys, may different talaga, di ba? May different talaga. So, ayan. Pwede na tayo makapamalingki na nakaganito. So, thank you for watching sa ano ko. So, ganun lang siya. Ganun lang siya kasimple maglagay ng ano, yung mga dark. Black sa ano. Huwag yung black eye ha. Talagang wala akong ano eh. Ganun lang maglagay ng mga liquid eyeliner at saka yung ano, gel sa mata. Diba guys? May epekto talaga dito. Thank you for watching.